Mga ka-taxpayer ko, maganda ho yung lecture natin ngayon. Paano natin may iwasan yung napakalaking deficiency tax na buhat ha, sa maling paggamit ng accounting entries. So mga ka-taxpayer kung mahal, ang topic ko natin ay tax bookkeeping at uh, gusto ko sanang i-present o matutunan po ng lahat yung pong benepisyo ng tamang pag e entrada sa BIR Books of Account. So, ang sample ko sa gabing, sa gabi ito, sa umagang ito, mga ka-taxpayer kong mahal, ay yung money transfer. Ang kwento, eh, itong taxpayer, ayan, nag-transfer ng pera. So, sa pagta-transfer ng pera, in session ng BIR na meron daw siyang kakulangan na 1.5 million. Ayan, kung nakikita ho nyo dyan. So, kung imumultiply ho natin yan ng 30%, aba, makakakuha ho tayo dyan ng mga kulang-kulang uh, na -kulang, uh, ano ba ito? Times 0.3. Ayan. Mga uh, 400. Uh, 450k. Ulitin natin, 1.5 million times 0.3, ang mga 450k na deficiency tax. Income tax, mayroon pang deficiency value added tax yan. Ha? May bat yun. Dahil lamang sa itong area na to. Deposit. Ayan. So, <coughs> <clears throat> mayroon hong dalawang paraan ng pag-a-accounting sa bank transfer o sa money transfer. Ang ibig sabihin kasi ng bank transfer, paliwanag ko lang ho. Minsan ho kasi yung taxpayer is meron siyang banko, ha? tawagin na lang natin, bank A, meron siyang 10 million pesos. yon may pera siya sa 10 million pesos. Doon naman sa bank B, ang pera niya, eh, 100,000 lang. E eh, magbabayad siya ng tax. So, kailangan niyang maglipat ng pera from bank A to bank B. Iyon. Maglilipat sa halimbawa natin ng another 5 million. Okay. So, ang magiging pera niya na ngayon dito is 5 million 100. 000. Ang ginawa ng BIR investigator or examiner, tinax po yung 5 million. Ito. Yan. Itinax at sinabject ko sa income tax at value added tax. The assessment will not stand this, the judicial scrutiny. Dapat po kasi tayo mga taxpayer, uh, ipinalam ko sa inyo, dapat tayo ay mayroong skills na ang tinatawag na judicial scrutiny. Ang mga BIR officials po, wala ho silang ganong skill. Pati yung mga lawyer sa BIR, <coughs> walang ganong skills eh. Ang skills nila eh, binabago nila yung facts, ah, inag introduce sila ng bagong law. Yan yung mga skills nila, puro unlawful. <laughs> so, wag ho tayong sumama sa mga unlawful o sa mga tinatawag na outlaws. Gamitin ho natin ang taxation para ho sa kapakinabangan natin. So, ang pinag-aaralan ho natin dito, gusto ko lang munang i-emphasize, ha? I-hashtag tax bookkeeping. Kasi nandi dito ho ang buhay ng dalawang klase ng tao. Yung taxpayer at saka po yung tax bookkeeper. So, gusto ko hong magkaroon ng anak buhay, yung mga tax bookkeeper at peace of mind, yung mga taxpayer. So, dalawa po yung aking Uh, gustong ma-achieve. So, pagbubukas mata ho ito eh. So, pinakita ko sa inyo na dahil ho sa maling pag e entrada sa libro, ang exposure ho nitong taxpayer na to ay mga 450,000. So, yan po yung nangyayari. So, ano solusyon dito, uh, ka-taxpayer, tax specialist Oh, pwede nyo akong tawaging tax specialist pwede nyo akong tawaging maestro, pwede nyo akong tawagin ETM. Nasa sa inyo yun. So, may dalawahong aspeto pag nagre-record kayo ng bank transfer. ho. Walang kita sa bank transfer. Walang kita ron. Ililipat nyo lang yung pera niyo from bank A to bank B. Or vice versa, from bank B to bank A. So, walang sale. Nagkakaroon lang ho ng tax kapag mayroong sale. Okay. So, ano ho ang tamang entrada dyan? Dalawa ho yung ituturo ko na tamang entrada dyan. Yung isa hong tuturo ko, ha, e eh, yung pong gumagamit ho ng tax accounting entry. Yan. Pag sinabi ho natin tax accounting entries, gumagamit ho tayo ng debit at credit. Okay? So, liliwanagin ko lang. Debit. yon. Ito ho ay credit. So, wag ko kayo malawawala niyan. Ang abbreviation ho ay CRDR. Ayan. Tapos, yung isa is uh, gumagamit ho ng disclosure. Yun. So, dalawa hong approach. Approach number one and approach number two. At pamaya pag-uusapan ho natin yung advantages at the disadvantages ng dalawang approach sa isa't isa. Magkaiba ho sila, pero ang epekto niyan ay benefits para ho sa taxpayer. Ano yung benefits? Yung pong priceless na benefit. Ano yun? Peace of mind. Na alam mo na hindi mali. <laughs> yun yun eh. Na alam mo na hindi mali yung ginawa mo o ginawa ng accountant mo. O na-verify mo na tama yung ginawa ng accountant mo. So, unahin natin mga ka-taxpayer kung mahal. Gagamitin ko na ito. <laughs> Wala tayong ano eh. Gagamitin ko to. So, yung unang approach mo na gagamit, gagawin natin, debit. Ha? So, yung pera galing sa bank. Bank. Anong bank? Oh, parehong bank eh. Bank. B. Inilipat natin. Magkano? 5 million. Saan nang galing? Bank A. Magkano yung withdraw sa bank A? 5 million. So, ito po, bank A, withdrawal. yon At ito po, bank B ay deposit. So, inilipat mo, parang ganito, sir. Eh. Inilipat mo yung pera mo, sa kanan, nasa kanang kamay, inilipat mo sa kaliwa. Walang income doon. Ang problem kasi sa mga uh, magigiting nating uh, bookkeepers, mga financial bookkeepers po yan at saka mga managerial bookkeepers sa mga CPAs na financial bookkeepers, financial CPAs at managerial CPAs at mga accountants na financial accountant at managerial accountant yung entry ho nila ay hindi pang taxation. Tama ho yan pang financial, tama ho yan pang pang managerial pero hindi ho siya tama sa taxation. So, ang itinuturo ko sa inyo, yung pang taxation. So, dito sa entering ito, maliwanag ho. Yan. Na inilipat mo yung pera mo mula sa banko, banko, A, banko A papunta ng banko B. Okay. So ano ang ang ano diyan ang memo entry mo transfer of money o, oh, yun. Ano yun yung ginawa mo? Eh? Transfer of money. Hindi nakikita. Transfer of money for anong purpose? Sulat mo ngayon yung purpose mo. Posing. And approved by. Sulat mo kung sino nag-approve. Bawa, pangalan ko, ATM. <laughs> Dami kong pera. <laughs> Ganon, sir. Ganon lang kasimple. simple. At ang gagamitin yung libro, sir, ay eh yung, uh, uh, huwag nyo kakalimutan to, yung inyong general journal. Yun. So, dyan, pag may ganyang entry ka, wala namang magbabago sa cash mo eh. Wala. Inilipat mo lang eh. So, walang changes sa cash unless i-disperse mo. Yun yung kagandahan yan. Yan ay pang-accountant. E eh, pa, paano naman yung hindi accountant? O, yun yung sasabihin ko ngayon. Yun yung tinatawag na disclosure. Oo, o, o kaya tinatawag na memorandum. As mas gusto kong gamitin yung memo random kasi ginagamit ng BIR ang puro memorandum. So paano yung memorandum? Ayun. Susulat natin ngayon yung tamang approach pag memorandum. Simple lang. Pag memorandum, sasabi sabi mag, magkukuwento ka naratib ha, narrative. So, sasabihin mo is, uh, on, on, on okay, October 12, 2021, ETM, kumbawa ako yung ano, nagano, approve the transfer, ganyan po yun, of 5 million from bank ano bang bank yun? Bank A to bank B. The transfer is supported by a deposit, a validated, mas maganda yung word na yun, a validated, yan, a validated Ayan, nabuhara ko na lahat. Supported. Supported by a validated deposit slip and withdrawal slip with voucher. Hindi, voucher. Ganun lang kasimple, simple, bossing. Tapos na. Ang tawag yan, memo entry o disclosure. Hindi, ma hindi makaka-apekto sa financial statement. Ngayon, ang tanong niyo sa akin, eh, ano yung, sir yung pinakamagandang gamitin? I, ay opt to doon sa memorandum entry. Why? Kasi dagdag trabaho yan sa tax bookkeeper na hindi naman niya kailangan. Ang kailangan niya is compliance with the tax code. Ayun. So, makakabawas ka ng expenses mo kung memo entry ang gagamitin mo. Kasi hindi ka na maghahanap-hanap eh. Okay? E maliwanag naman sa memo entry kung ano nangyari. Kwento lang yan, sir, kwento. So, ikwento mo. Para hindi ho mag-iisip ng taxable transaction yung mga revenue officer. Bukod yan, bukod yan, Iniimbitahan ko ng lahat ng tao sa buong Pilipinas kasi mag start na ho tayo ng tax bookkeeping. At pag sinabi ko tax bookkeeping, ang gagawin ko, it, gagawa tayo ng entrada sa libro, ayan, para sa value added tax. Ayon. So ang entradahan natin sa value added tax, mga ka-taxpayer kong mahal, ito, yung mga entrada sa, sa tax return. Yan. So tuturuan ko kayo niyan. Value added tax, monthly. Tuturo ko ho yan sa inyo. At ituturo ko rin ho sa inyo yung uh, paggamit ho, ang entrada para dito. Siyempre, anong kaentradahan natin? Yung mga nakaentrada naman dito. Kasi may entrada ho yan sa inyong books of accounts. Ha? Huwag niyong kakalimutan ho yan. yan. Meron ho tayong monthly. Meron tayong 0605. Meron ho, pati yung 2550. Yung 2550Q. Ah, entradahan din doon natin yan. Oh, ito hong 1601C. 16 Anong entradahan dyan, sir? Eh, siyempre, yung mga nakasulat dito. Yan. <clears throat> magkakaroon din tayo ng... Eh, ito, ito. yung pinaka-chart of account nyan eh. Okay? So, wag, wag Hindi tayo malilito, sir. Tuturuan ko kayo. Kasi pa, magkakaroon na naman huwag kayo ng financial statement sa Next year, oh, meron pa ho tayong tatlong buwan. Walang, ah, wala na palang tatlong buwan. Ah. Walang ko na tatlong buwan para matutunan ho lahat yung entry. So, lahat ho na nakasulat sa tax return, ituturo ko ho yung entry. Katulad nito, para ho sa compensation. Ano, entrada dyan? Ito. Kung ano nakasulat dyan, i-entrada natin sa libro mo. Hindi ho mahirap. Madali ho rin. O, oh, para naman ho sa individual, anong entrada natin sa individual? Eh, maya, simple lang. Ayan o, nakasulat na rito yung mga nakasulat dyan. Lalagyan ho natin ng entry yan. Tutulungan ko ho kayo, sir, na magugulat kayo. Kaya ko pala. Ayan. Para lang kayong nagbibisikleta. Ha? Sa, so, sa simula, eh, para kayong tutumba-tumba, hindi nyo mabalanse. Eh, itong mga bagay na to ay para lang itong mga foreign language. Siyempre, pag foreign language, kailangan nyo pag-aralan yung language para maintindihan nyo. Eh, ganun din ho yung taxation. So, ayan. Lahat ho nandyan. Ito ho, uh, sale. Oh. Ito ho, expenses. Hmm. Tuturo ko ho yan isa-isa. Limbawa, pag-aralan natin yung amortization, depreciation, fringe benefit, ah, rental. Ayan, pag-aaralan ho natin yan. Ituturo ko po sa inyong lahat ho yan. Ha? at yung pag-aentrada ho dito sa mga special rate, etc., etc. And of course, pag-aralan din ho natin yung DST. So, isa isihin ko yung paggawa ng entrada na ang end product ko natin, makakagawa ho tayo ng tama, totoo, at napapanahong iba't ibang klase ng BIR form. So, ini-invite ko ho kayo na maging tax specialista, ini-invite ko ho kayo na maging tax bookkeeper ko, Uh, naghanap talaga ako ng mga tax bookkeeper and then offer ko ho 'yung services nyo for a free. Tumulong muna tayo sa mga naghihirap at nagsasarang mga company o companies or taxpayers kasi hindi wala na ng pambayad diyan Pero sigurado ako pag tinulungan ho natin 'yan, unang-unang nasa isip kayo, natutulungan kayo sa pamamagitan ng pagkuha uh, sa inyo o engage sa inyo as a retainer. Okay? Pero lang ho 'yan. Kung ang Pilipino magtutulungan sa isa't isa aba, uh, lauunlad ho ang bansa natin. Okay? So, tutulong ako kayo para makatulong ho kayo sa iba. Hindi ho kayo makakatulong kung wala ho kayong skills, kung wala kayong proper training. Kasi ayoko mangyari yung mga nag-o-offer na mga bookkeepers dyan. Wala namang training. Walang competence. At the end of the day, ang laki-laki ng deficiency tax assessment ng uh, kanilang kliyente. Katulad ho nitong pinakikita ko sa inyo, yung kanilang assessment, E eh dahil lang sa ignorance, okay? Ignorance of the tax code. Ayan, ito ho, nagkaroon ng 1.5 deficiency tax, uh, ano, income tax, uh, gross income dahil lang sa deposit. Ayan, oh, dahil lang sa deposit. So, madali naman 'ung isolve 'yan. Uh, Na-zero na ho natin 'yan, zero na ho 'yan. It's it's how you express and explain yourself tuturo para dun sa mga gustong maging tax auditor, mga CPA yan. Napakalaking ho ng market ho ninyo. Turuan ko kayo paano mag-audit. Na pag niyo na yung taxpayers' returns and financial statement, ano man ang gawin ng BIR, hindi na nila makikita yung deficiency tax na nakita nila previous year do sa taxpayer na yon. So with that, mga ka-taxpayer kong mahal, please, ako uh, meron ho kayong pagkakataon, eh, sabihan ho ninyo yung mga taong nangangailangan ho ng hanap buhay, nangangailangan ng trabaho, at ituro nyo po ako ang inyong tax specialista at uh, willing po ako na i-transfer ang aking skills, ang aking technology. Pag-usapan po natin yon. With that, mga ka-taxpayer kumal, mahal, peace and happiness be with you for life. See you later! So with that mga kataxpayer kung mahal, peace and happiness be with you or like you later.